me again, Kristel, and welcome back to my YouTube channel. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do subscribe and click the notification bell below para updated ka sa mga videos ko at sa mga darating pang videos ko. So, ayan, si Zoms, since March and April was graduation month, so I decided to do this vlog as a makeup tutorial about graduation look. Yeah. So, ayan si Zoms. Since ako, yung grad pick namin is may package na siya, which is naka-include na dun yung hair and makeup namin. So, hindi na ako makakapag-ayos sa grad pick namin. Sila na yung mag-aayos sa amin. So, ayun nga, I hope I like it. And I hope maganda. Siguro naman maganda. So, ayun si Zoms. So, ito yung papakita kong look sa inyo is ito sana yung look na gagawin ko para sa aking grad pick. So, ayan si Zoms. If you want to know, keep on watching. So, ayan si Zoms. So, ayan. Nilagay ko na rin yung contact lens ko. So, ayan. So, syempre, ang first step is mag-alcohol muna. Para naman malinis dapat yung ating kamay bago tayo mag-makeup. Syempre, lalo na sa mga sensitive skin. So, ayan, dapat malinis. So, ayan. Ito, ngayon is ginagawa ko. Every time na bago ako mag-makeup is toner ako, which is itong ginagamit ko is Eskinol. Ayan. Yan lang. Kasi diba, kapag katapos mong maligo, meron pa ring excess dirt na natitira sa mukha mo pala. Sa mga mukha natin, diba? So, ayan, tatanggalin lang natin. Diba? Ayan, ganyan lang ginagawa ko. Ako kasi, wala naman akong skincare routine. Although, meron na pala ngayon. Ngayon lang, kahapon na ako nag-start. And, ayun, tinitesting ko pa lang kung e-epekto ba sa akin. Yun. And, i-share ko naman sa inyo if ever na effective siya sa akin. Diba? Ayan, dito sa leeg din. Ganun din. Diba? At matanggal na rin yung kung ano meron siya. So, ayan. Diba? Ayun yung dirt. Meron pang dirt na natira kahit konti. So, ayan. Si Zoms. So, next. Ayan, patutuyuin lang natin. So, ayan. Pasensya na ako medyo maingay kasi yung blower is nandito. And, ayan, guys. Hindi ko maatim na hindi mag-blower or may electric fan. Kasi sobrang init na ngayon. So, ayan nga. Syempre, summer na. So, ayan. So, first, foundation. So, ayan. I'm using all the liquid foundation again in the shade of Oriental. This foundation has a full coverage. So, ito yung gusto kong gamitin para sa aking grad pick. So, ayan. Si Zoms, naglagay lang ako dito. And then, I get a brush. So, ayan, as you can see, yung coverage na binigay niya sa atin, ito yung wala, ito yung meron. So, ayan. So, after natin sa foundation, next
is concealer. So, ayan, hindi na ako mag-bake kasi kung bake ka is makikita yun sa grad pic. Ang pangit tingnan kapag masyadong focus dito sa ano mo. So, hindi na ako mag-bake. So, ayun, lalagyan ko na lang itong sa may nose line ko. And, para matakpan lang din yung mga ibang sumpa-sumpa dyan. And I'm using Morena. Nagkikilay na tayo. And I'm using Better Than Basic ng Curl Line. Gagamit ako ng concealer para sa ating eyelids para mas maging pigmented yung product na ilalagay natin. So, ayan. Kulang ko ng brush. So, ayan. Tatanggalin na rin natin yung excess na pakilay na nilagay natin sa ating kilay para mas maganda kung tingnan yung ating kilay. So, ayan, silang, tapos na. So, ayan, magpa-powder muna pala ako. And I'm using Daily Style Muddy Powder. Ayan. So, ito, mura lang to si Doms and I will recommend this kasi sobrang ganda niya. And I think this one is 28 or around 30 pesos. Basta dun lang nag-range yung price nito. Mabibili nyo to sa any depth store and sa bench. So, ayan, nilagay ko lang siya dito sa aking powder na lalagyan. Since wala na rin laman to ay naubos na. So, ayan, nirefill ko na lang using bench spell. Next is sa eyelids na tayo. So, I'm using Morphe palettes and also using chocolate. So, ayan, use it. Para pumpkin shade. So, ayan, next is kukuha tayo ng ating block. So, ayan, after natin bigyan para maging medyo smoky siya. And I will be using concealer again para sa ating inner core. Okay na lang. So, ayan, si Joms, nilagyan ko ng concealer ang aking eyelids. Ayan. So, ayan. So, since I want some glitters, so, ito, and ito. Ito, pagsasamhin ko para sa ating inner core. So,
So, ayan, since ayan, tapos na yung ating eyeshadow. So, mag-eyeliner lang ako. And, I will be right back. So, ayan, nakapag-eyeliner na ako. So, ayan, next is mag-focus na ako. Ayan, to focus here. The Taiwan lashes. And this. So, I think I will use this one. Ito kasi is mahaba and medyo makapal compared dito sa aking Taiwan lashes na more on parang natural, lashes. Ayan. So, ito bigay lang to ng tita ko from Japan. So, ayan. Gusto kong gamitin to. Ayan. So, ayan, si Zoms nakapag-process na rin ako. So, ayan. So, ayan, si Zoms, tapos na tayo sa ating falsies. So, ayan, nakapag-eyeliner na rin ako, and nakapag-falsies na rin ako. And, proceed na tayo sa ating face. Mag-blush on na tayo. And I will be using Curl Line Full Control Blush On. This shade, Rosy Cheek. Ayan, si Zoms, nakapag-brush na ako. Ito. And yung Rosy Cheek is, simple lang siya. So, ayun na nga, si Zoms. So, next is, mag-highlight tayo. My favorite highlight. AP Glow Out highlighter in the shade of Spotlight. So, ayan, konti lang yung gagamitin natin na ganito. Gagamitin ko lang siya is para sa aking nose, since hindi na ako nag-nose line. And ma-highlight yung ating eyelids ng konti and sa ating eyebrow. And also, dito sa ating ilalim na and dito sa ilalim, sa taas ng ating lips. So, ayan, si Zoms, huwag natin pakarami nito since magre-reflect to sa camera since yung grad pic is meron siyang flush. So, ang pangit yung tingnan, lalo na kapag oily skin ka, hindi ko ma-recommend na gumamit ng highlighter sa grad pic nyo. Kasi pangit siyang tingnan. So, parang sobrang oily mo and sobrang glittery na yung face mo. So, skip mo to kung sobrang oily ng skin mo. So, I don't suggest na gumamit kayo. Kasi ko naman yung glow na binigay sa atin. And, lalagyan lang natin yung concealer natin. Yung excess dito na lang. Para hindi tayo masyado glittery tingnan kapag since done na tayo sa ating pagmumukha. So, proceed na tayo sa ating lips. So, I'm reviewing L'Oreal Paris Glow Signature. So, gusto ko itong sulisang ang ganda niya. Simple lang yung nabibigay niya. Ganyan, basta yun. So, ito nabibili to sa Watsons. And $3.90 to. So, ayan si Zoms. Ayan, ganito yung tip niya. So, ayan si Zoms. Tapos na tayo sa ating grad look. So, ayan. Simple, fresh makeup sa grad look, diba? So, ayan si Zoms. Nagmamontage lang ako ng aking grad look.
ni Ina. Hi guys! Thank you for watching this video. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell below for more upcoming